Puro na sa tubig. Dami pa lang nabawas, no? Tapos, pag na-blinker na dyan, may laman pa naman pero kakaunti na. Oo. Pag nakatigil na ng ilaw, wala nang laman yun. Wala na.
โ
Traffic. Amigo. Traffic. Hindi na ito makasada siguro. Shalbak. Alas 12 na Mustang. Mega Kulman. Ah, Kulman. ano na? Kulman. Hindi. Ganyan lang, magkapang eh. Tukol ka. Pag traffic ano, Kamarmaro kong gapang eh. pag di mo makuha yung takbo mo talaga. Oo. Hindi mo nakuha yung takbo.
Sino tayo? Ha? Wala ka sa pila ko. Wala na. Mabang na biyahe. Eh, tinggal ko pat kamuhan. Nangita ng lain. Pero may nakadiri. Pero may nakadiri. Ah, murag siguro. Ah. Ha, kay bangko naman eh. Ubra ka. Oh, sige lang, salamat. Alam ko sa vlog ron. Oh. God bless you. Traffic ko. Wala ka dahil sa lubak. Katulay.
traffic.